Ayan na naman kami. Nagpipirito ng putok-batok. Good afternoon. Pulang-pula na naman. Malapit na naman siyang maluto. Oh. Yan po yung tinatawag na putok-batok. Mamayaring asong ari, putok din. Luto siguro yan yung aso. Din. Yan? Ay, parang hindi mo rin dyan. Kaya, ilagay ko kaya rin ang aso. Ayan mga kamalang. Ayan na naman po ang ating pambabata. Ayan na naman po ang ating pambabata. Kumahalimuyak. Umaamoy na naman. Bumabango na naman. Ayan, bumabango na naman. Bumabango na naman. Kumahalimuyak na naman siya. Ayan po siya. Ayan, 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 ayan,